YouTube channel. And ayun, so matagal-tagal naman kaming hindi nakapag-vlog. And for today's video, gagawa tayo ng merienda o snacks, which is yung Mozzarella Cheese Stick. Favorite talaga namin to ng kapatid ko. Yan, so last time gumawa na kami nito, and so ngayon tuturuan ko kayo kung paano ito gawin. Let's go! Hi guys, so ito nga pala yung ating ingredients na kakailanganin sa paggawa ng Mozzarella Cheese Stick. So meron tayong mozzarella cheese, loaf bread, egg, at saka breadcrumbs. Yung mga materials na kailangan natin is yung rolling pin, bowl, tsaka yung molding mat. Ayan. Let's start. Kumuha muna kayo ng loaf, yung bread. Ayan. Tsaka, kumuha kayo ng knife. Be careful sa paggamit nito, ha. Ayan. So, kailangan muna natin tanggalin yung mga, yung mga brown sa gilid niya. Ayan guys, so pag natapos nyo nang ihiwain yung edge niya, ngayon, i-roll na natin siya, or i-flatten na natin siya gamit nitong rolling pin. Kailangan guys, flatten mo siya. Ayan guys, so maghiwa muna kayo ng mga mozzarella cheese. So yung next nyo gagawin is ilalagay nyo po siya sa na-flatten na po natin na tinapay. Ayan, tapos ito po guys. So tapos i-roll natin siya. Kailangan na sa dulo nyo talaga siya ilalagay yung cheese na. Ayan, i-roll natin. Then, magbuka mo yung egg. So, depende guys kung ilang egg yung kailangan niyo. So, kung medyo kulang pa po sa inyo, pwede kayo magdagdag. So, i-mix natin siya. And so, maglalagay muna tayo guys ng breadcrumbs. Tapos, ilalagay natin siya dito. Ayan. Dahil tapos na po tayo sa paglagay ng breadcrumbs, ngayon, mag-prepare muna kayo ng oil. So, ito na po siya, oh. Ayan. So, hintayin nyo muna pong uminit yung oil. Tsaka, ilagay nyo na po. Dahan-dahan lang po. Yan guys, so nagbe-brownish na po yung, nagbe-brownish na po.
po yung side niya. Ayan, so, pabalik ko rin natin para. So, pag mag-brown na po siya, ayan, so, nakikita niyo. Ayan, so, means luto na po yun. Charan! Ayan na po guys yung ating nalutong mozzarella cheese stick. Ayan, so may last pa po. Hintayin na lang natin, tsaka kakain na tayo. Oh my god guys, sobrang nakakatakam talaga. Titikman na nga natin. Let's eat na mga kamamawik. Masarap na. Ooh. Ah! Ayan guys, so ang ganda oh. Wow.